So ayan po guys, so try po natin itong voice over guys, so mini vlog. So ayan, so papunta po tayo sa aming trabaho. So ayan, so papalis na po kami. Ayan, so yan, so ito po yung aming job site guys. So ayan, so nagja-jack hammer po tayo dyan. Ayan, so kumpati lang guys. Yan, so yan, jackhammer lang tayo dyan. So meron tayo isang audience natin dyan. So yan, so ito po yung ating trabaho dito. Yan, so jackhammer po yung ating hinawakan dyan guys. So sa mga dito po tayo sa Riyadh guys. So, ito po yung ating trabaho dito. So ito po yung trabaho ng sa ibang bansa guys. So yan, so jackhammer po yung ating hinawakan dyan. So nag-layouting po tayo ng ating electrical box. So nga pala, ako po isang electrician dito guys sa Riyadh guys, Saudi Arabia. So yan, so ito po yung ating trabaho dito. So yan, nag-layout po tayo ng ating switching box guys para sa ating mga ilaw guys. Yan, so nagsukat-sukat si Dudong. Yan guys, so susukat niya yung ating floor level. So lalagyan po natin yan ng box. So chichipingin po natin yan guys mamaya. So yun po, lalagyan po natin yan. So naka-level na po siya guys. Yan, so ito po yung ating trabaho dito sa ibang bansa guys. So ito po isang electrician dito guys sa Saudi Arabia guys. Yan, so nag setting po tayo. So yung ginagawa namin ay isa po itong residential house guys. So yan, so naglalagay po tayo ng ating box yan. So at minamadali po yan at paglalagay po ng platada yan guys. So pinupulsa po natin yung matapos yan guys. So marami pa pong chip yan. So yan, nagpapiping na tayo guys. Yan, so nilagay natin ng pipe yan. Ayan pong pipe na ginagamit natin guys, yung collective na yan, ayan po ay Iga pipe. So pinabali na po yan ng meron pong spring binder na ginagamit guys. Yan, so pinabali lang po yan gamit ang spring binder guys. Yan, so, ito po yung gamit natin ito, spring binder. So hindi yung kamukha dyan sa Pilipinas guys. So iba po ito dito guys, malambot lang po siya guys. Madali na po siya baliin pero makunat yan. Hindi po yan masisira agad. So yan po guys, makunat po yung binder na ginagamit natin guys. So yan po yung ginagamit dito sa ibang bansa guys sa pagbabali ng tubo, yung spring binder. So hindi lang po siya makikita dito sa ating video at malayo po yung ating city ng ating camera guys. So cellphone lang po yung ating gamit. So yan, so sinusukat natin kung kasya ba dyan dun sa ating ginagawang box guys. So yan, so dito naman tayo sa kabila. Ayan, so ganun pa rin guys, chipping pa rin. So ito po yung ating trabaho ngayon dito, chippingan po guys. Jackhammer po yung ating hawak ngayon. So buong araw po natin gagawin yan kasi nga po ay magpaplatada na bukas. Magpaplaster na sila guys. So nagbaback setting pa tayo dyan. So ito po yung ating trabaho dito guys. So yan, so tinatanggal natin yung ating isang pipe dyan at talagyan natin ng isa pa guys para sa dugso naman dun sa kabila guys, kasi yung ginawa natin kanina yan po yung likod dyan. So lagyan po natin yan ng isang pipe guys papunta dun sa likod para connection po sa mga ilaw guys. So ito lang po yung ito po yung ating trabaho dito guys. So yan, so chipping po tayo guys, jackhammer po yung ating inhawak ang lagi guys. So yan, so tinatanggal natin yung ating ladder at check natin guys kung okay na ba. So yan po yun sa baba yan. So tatanggalin po natin guys para i-connect po natin yung isang box sa likod guys. So yan, so para matanggal yan, so kailangan pa natin yung chippingin yan para magawa po yun guys. So sa mga gustong mag-abroad dyan, idea lang po guys. So ito po yung ating trabaho dito. Isa po tayong electrician dito guys. So yan po yung jackhammer po yung ating hawakan.
yung po ating hinahawakan guys. So yan po yung ating ginagawa dito. So buong araw po natin gagawin yan. So sa pagja-jackhammer guys. So meron po tayong gagawin sa kabila. So ito muna yung unahin natin para matapos tong paglalagay ng backseat at maikudugso na doon sa kabilang side guys. So yan po yung ating ginagawa sa araw na to guys. So dito lang siguro guys. So, maraming salamat sa